Happy birthday to you. Ay, wag niyo. Happy birthday to you. Ako talagang taga-kanta eh. Tita, anak ako ni Julie. Ay, ako ang napag-atasan. Ay, ni Kiko at ni Josa. Ay, salamat. Oh, tayo ako. Hindi pa nakikita. Ano na yun? Happy birthday po. Ano ba yan? Birthday na yan. Happy birthday to you. Ano pang lobong maraming. Para sa iyo. At picture natin ikaw ng bunggang-bungga dito sa gilid. Yay! Happy birthday po! Siguro sa loob na tayo mag-ano? Kahit picture na lang natin. Dito lapit-lapit konti, dikit-dikit. Yan. Okay. 1, 2, 3. Tita, sige, sama kayo. Ako na ba mag-document? Kuya Liba!